Sa tope. Tapos, ikaw naman, ano? Sa third. Bakit ka? Hindi ako kumusta. Hindi ako kumusta. Tama, right? Mas ano ka na, pre? Masay. Ah, tigrid eh. Nakapendon ka na? Aga. Aga? Ako, ibang ka? Ibang ka? Alam mo, ganun mo. Hindi, maganda yun. Ay, magpapatag. Kumakin ka mo. Kapag, yung blog. Ika na, balik ka. Balik ka. Hindi naman daw yung speed time mo. Sabi niya, di naman daw yung speed time. Yung balik mo, show din mo. Wala ako, okay, may speed time. Tumatay ko, pinabago tayo ka. Mas pinagsawa, mas pinagsawa. Nakakuha pang card, pang makikita ni Jella. Yan, magsiribe. Ako, nangyaraw ko na. Ito hindi ko natamaan na yun. Sayang. Yung isip yung kaya mo, nagtingin sa mga yun. Bakit ka pa? Nakauwi ka lang sa pagkakas. Ikaw pa rin ako. Simulator yung kami doon yung tahan. Ano ko pa pa yung blue ha? Madod ko na rin. Sabi mo to. Ang gamit na ito, ayun yung salit pa ito ikaw. Kaka, ano ka makabilis daw? Ayun, madod niya, madod niya. Sige, dismiss mo ka. Ito na binira yun. Pero mo ko rin na rin.
Makatiga. Bang! Nakakit. Ako ba lang? Ako ba lang? Oo, mga bading. Yo! Yo, esperado, Kung naman kami na coach, eh, paano yan? Coach na sa pagpali lang. Sabay kayang kalaban. Yo, ano, ano, road, meron doon pero yung, oy, road, ako, yung mga grupo, wala kung ganun ba ano. Puta mo ra, kung rin yung nagkatap ni, malok yung mga, alam ko mo, naklo, pinipita,
Para doktor kasi kasi mga bubulig diyan na ako. Ultimate ka, ilang tao. Tinglo, kuya wow. Sabi ko sa inyo, sabi ko sa inyo, kung ano ang reaction. It's a one. Kulang pa mga pin sa ano.
Kailangan. Right? Kaya kahit na tao, all mo. At gano'n. Yan mo yung bawal mo na bawal mo na yan mo liguro na nag-take. Yan o, Ganun daw, ikaw yun. Ganun na kaya ng ano. Ay, go, ay. Pagsunod. Kumpangin na. Para nakdulog mo. Ay, ito lang ba ito? Tawag sa kala. Bibilang brain. Wow. So, what for? Bago ito ng puno. Ito ang watch YouTube. Marami mo na sana watch YouTube. No, snapping. Snapping. Wala, naawa ako. Snapping.
Maganda yung pumasok po sa mga pusang cold scope eh. Tapos yun, ang gabos mo pa. Magkagano mo sa ito. So, matuwa. Cold scope eh. Gusto ko ito ah.
Uy, bakal na rin. Milyon.
Parot. Ano? Bulong-bulong! Basta ka ba, Ben? Ano? Ito mo niya po. Ulit ko po.